Hi guys! Alam nyo ba, 3 ingredients lang, meron na kayong homemade pastillas. So, meron tayong powdered milk na 135 grams. Kahit anong brand pwede. Meron tayong white sugar at of course, yung condensed milk. So, naglagay muna ako ng 6 tablespoon ng condensed milk. Pagkatapos syempre halu-haluin natin siya. Ayan na. So, gumamit ako ng gloves, syempre, para malinis ang ating pagkain. Next, ayan, halu-haluin mo lang ito, guys, hanggang lahat ng condensed milk at yung powdered milk ay magsama-sama. Then, naglagay pa ako ng 2 to 3 tablespoon ng condensed milk at yun nga, nakuha ko na ang texture na gusto ko. O, diba? Pagkatapos yan, hinalo ko muna to, guys. Ayan, pahirapan niya kasi medyo matigas kasi yung ating mixture niyan after mong mahalo lahat ng condensed at yung powdered milk. Ayan, o diba? Hirap na hirap ang lola nyo. Next, pagkatapos niyan is, ayan na. Makukuha ko na yung gusto ko. Ayan, o diba? Yan ang perfect na mixture niya. And then, magbo-mold na tayo. Pwede kang gumawa ng bilog, pahaba, or pa-square. Then, lalagay mo lang yan sa ating white sugar at i-coat mo lang siya ng ganyan. O, diba? Ang super daling gawin, guys. And surely your kids will love it. Kasi, super healthy na. At alam mong ikaw yung gumawa, kaya mas masarap. O, nag-enjoy na ako sa aking paggawa ng mga pastillas na bilog-bilog. Ganyan lang kasimple, guys. Okay, don't forget to like, comment, or share my videos. At syempre, don't skip yung nasa dulo. Yun lang, guys. So, have a nice day. Don't forget lahat. Bye, guys! Babush!